Humigit kumulang 400 job orders sa Alaminos City. Mawawalan na ng trabaho. LTO, pabor na gawing random na lamang ang drug testing. At museum sa Lucas Wharf, abandonado na. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Nangangamba ang napakaraming empleyado sa City Hall ng Alaminos City sa pag-upo ng bagong alkalde sa darating na June 30. Ito ay dahil maaari silang matanggal sa kanilang mga trabaho kasabay ng pagpapalit ng administrasyon. Narito ang report ni Vance Padilla. Humigit kumulang 400 job order at co-terminus employees ang posibleng mawalan ng trabaho sa City Hall ng Alaminos sa pagpapalit ng administrasyon. Ito ang napag-alaman ng Pangasinan Watch sa aming pagdalaw. Ayon sa isang job order, hindi na nila alam kung ano ang mangyayari sa kanila kapag si Mayor-elect Arthur Celeste na ang uupong alkalde. Bagamat aminado naman silang natural lang sa pagpapalit ng administrasyon ng ganitong mass layoff, nangangamba pa rin sila sa kanilang mga kabuhayan. Napag-alaman din na inihahanda na ng transition team ang ceremonial turnover. Ayon sa DILG Alaminos, sa ika-14 ng Hunyo ay magpupulong ang outgoing at incoming officials para pag-usapan at igayak ang transition, turnover at ang inaugurasyon. Inaasahang sa Hunyo at 30 ay magaganap ang isang simpleng inaugurasyon at panunumpa sa tungkulin ni Mayor-elect Celeste. Ito ay inaasahang dadaluhan din ng mga mayor at iba't ibang bayan ng 1st District at ng kapatid nitong si 1st District Congressman Jesus Boying Celeste. Nagbubunyi naman ang mga Alaminians sa bagong mga manunungkulan nitong opisyal mula sa mayor hanggang sa mga konsehales. Vance Padilla para sa Pangasinan Watch. Maganda naman ang naging reaksyon ni Lila Shahani sa mga pagbabagong naganap sa lalawigan ng Pangasinan nitong mga nakalipas na taon. Tunghayan ang kwento sa report ni Mayan Garcia. Pinuri ni Assistant Secretary Laila Ramos Shahani ang pinuno ng Communications Group Human Development and Poverty Reduction Cabinet Cluster sa tanggapan ng Pangulo ang mga positibong pagbabagong nakikita ngayon sa lalawigan ng Pangasinan. Isa sa mga positibong pagbabagong ito ay ang pagbaba ng bilang ng mga mahihirap na Pangasinense kung saan naitala rin na ang Pangasinan ang may pinakamalaking porsyento ng pagbaba sa buong Region 1. 9.5% ang ibinaba ng poverty level sa lalawigan ng Pangasinan. Sinabi ni Shahani sa isinagawang maagang selebrasyon ng ika-115 taon ng Araw ng Kalayaan na nasa tamang daan patungo sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pangasinan. Ayon pa kay Provincial Administrator Rafi Baraan, isinusulong ngayon ng Espino Administration ang mga programa na naglalayong maging self-sufficient ang bawat Pangasinense. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. 115 years na nga natin pinagdiriwang ang kalayaan ng ating bansa mula sa mga bansang sumakop sa atin. Pero sa tagal na natin itong sineselebra, ano naman kaya ang masasabi ng ating mga kababayan tungkol sa nalalaman nila dito? Ating alamin sa special report ni Louie de la Vega. Ipinagdiriwang natin ang ika-115 taon mula nang masungkit ng Pilipinas ang kasarinlang inaasam-asam na buong tapang ipinaglaban ng ating mga bayani mula sa mga Kastila. Labas pa rito ang pananakop ng mga Amerikano at Hapon kung saan ang tanging alaala para sa bagong henerasyon ay ang mga larawan at tributong ito. Ayon sa isang historiador mula sa mataas na Universidad ng Pilipinas, noon pa man ang konsepto ng kalayaan ay nakabase sa malayang pamumuhay ng mga tao sa sariling bayan nito. Pero batid ba ng ating mamamayan ang kahulugan at kahalagaan ng selebrasyong ito? Si Rancel na isang college student ay mukhang gamay ang kanyang kasaysayan at ipinaliwanag sa atin ang tunay na pakahulugan ng Independence Day. Sabihin, merong colonialism na nangyari dati. Sinakop. Yung pananakop na yun, hindi lang para supilin yung pagkakaroon natin independence o kalayaan o pagiging independent sa ibang nasyon, kundi yung yun bang pati sa mentality, sa ibang pang-aspeto, sa pananamit, sa economics, para bang nanonood yung mentality ng ibang bansa. Pero dahil sa ating mga bayani, dahil sa mga nanguna noon,
sa kasaysayan ng Pilipinas para maitaguyod, ma-preserve at may promote yung independence na yun, meron tayo ng tinatamasa natin ngayon. So, Dagdag pa nito ang kontribusyong maaari niyang maiangkat upang mapagtibay pa ang kasiglahan ng kalayaan sa bansa. as a student, may preserve ko yung spirit ng independence kapag i-maintain ko yung spirit of nationalism. Makabayan, makabansa, alam ko kung ano ang kasaysayan ng aking bansa, alam ko yung kultura ng aking bansa, alam ko yung mga prinsipyong hindi nagbabago ng isang Pilipino, kailangan ko siyang ipamuhay, gawin. Kaya kung meron mga iniaambag yung ibang bansa, dapat minimal lang siya, sinusuri, sinasala, para huwag isipin na tayo ay may kaisipang pang ibang bansa, kundi meron pa rin tayong identity. Kaya salamat sa ganitong pagkakataon na meron tayong celebration annually ng Independence Day. Malaya man sa mga kamay ng mga bansang sumakop sa atin kung sina Gato Rizal at Andres Bonifacio kaya ang tatanungin, kontento kaya sila sa kinalabasan ng kanilang pakikibaka? Hindi man makapagsalita ang kanilang mga estatwa, kaya tanungin na lang natin ang mga nakatatanda. Means that we are completely independent from other nations. Before we were under Spaniards and then American, and then now we are independent. We have our own government. They do not intercede with our governance. Kung titingnan ang kasaysayan, ang mga bansang malaya ay iba-iba ang sukatan. Pero kung ang mamamayan nito ay marunong rumispeto sa kalayaan ng iba na nagpapalaya sa bawat aspeto ng ating pagkatao, tiyak na kasagutan ito sa inaasam na kaunlaran. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Malawakan naman ang earthquake drill na isinagawa noong Lunes. Isa nga sa mga iyan ay ginawa dito mismo sa Pangasinan na nakaranas na ng matinding pinsala sa lindol taong 1990. Narito ang report. Isinagawa sa Pangasinan ng isa sa nationwide earthquake drills ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC noong Lunes, June 10. Ito ay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng San Roque Power Corporation o SRPC kung saan sinukat din ang antas ng kahandaan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o PDRRMC, mga local government unit, pati na rin ng mga komunidad sa paligid ng San Roque Dam sa panahon ng isang tunay na lindol. Sinabi naman ni Director Melchito Castro ng Office of the Civil Defense o OCD Region 1 na isinagawa ang drill hindi para magbigay ng maling impormasyon sa tao na kapag may nangyaring lindol ay magkakaroon ng dam break. Anya, ito ay para mapaghandaan ng mamamayan ng worst case scenario. Ayon naman kay Tommy Valdez, SRPC Vice President for Corporate and Social Responsibility, nakakayanin ng San Roque Dam ang napakalakas na lindol. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Isang aksidente naman sa Bugalyon ang naging dahilan ng pagkamatay ng isang lalaking nagmamaneho ng motor. Para sa kabuoang detalye, narito si Mayan Garcia. Binawian ng buhay ang isang 21 anyos na lalaki at sugatan naman ng 4 na menor de edad matapos masangkot sa isang aksidente sa bayan ng Bugalyon. Ayon sa investigasyon ng pulisya, dumaan ang biktima sa kayang 4 na menor de edad sa Salasa Bridge nang bigla na lamang mawala ng kontrol ang sinasakyan nilang motor. Tumama ang ulo ng biktima sa isang signboard na agad naman itong ikinamatay. Agad namang naitakbo ang 4 na menor de edad sa ospital na hanggang ngayon nasa critical pang kondisyon. Napag-alaman namang nasa impluwensya umano ng alak ang nagmamaneho. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Kaugnay naman ng drunk driving, inaasahan na bababa na ang bilang na aksidente dahil sa pagkakalagda ng Republic Act 10586. Narito ang ulat ni Louis de la Vega. Ang pagtaas ng bilang ng mga aksidente dahil sa drunk and drug driving ay maaari nang mabawasan makaraang lagdaan ni Pinoy ang Republic Act 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 noong Mayo 30. Sa ilalim ng batas, ang sino mang mauhuli na nagmamaneho na nasa impluwensya ng alak o ng ipinagbabawal na droga ay makukulong ng 3 buwan at pagmumultahin ng 8,000 piso. Ayon kay LTO Lingayen District Head Jovita Dion, sa ngayon ay wala pa ring natatanggap na kopya ng batas ng opisina, subalit ipinakita nito ang positibong resepsyon sa nasabing batas. Yung mandatory drug testing for driver's license applicants is now repealed under that law. So in short, pag in-implement na yung law na yon, hindi na natin i-require sa mga kuha ng mga license na pwede nyo nang
license yung drug test requirement. So, ang mangyayari is, it would be a random testing sa mga drivers sa mga bus terminals and tolling areas for public utility vehicles. Ang batas ay ipatutupad ng Philippine National Police o PNP at Land Transportation Office o LTO. Inatasan ng mga nabanggit na tanggapan na magbukas ng hotlines para tumanggap ng reklamo mula sa publiko. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Marami ang dismayado sa museum na matatagpuan sa Lucap Wharf, Alaminos City dahil sa dumi na sumasalubong sa mga turista. Yan ang report ni Vange Padilla. Marumi, makalat at tila sinadya ng pinabayaan ng museo sa Lucap Wharf sa Alaminos City. Ito ang nadatna ng Pangasinan Watch sa aming pagbisita. Basag-basag ng mga glass display, nakakalat ang mga species na nasa loob ng museo at tila naging abandonadong gusali na ito. Ang museong ito ay inisponsoran pa ng Alaminos High School batch 1977. Ito ay isa sa mga proyekto ni outgoing Mayor Hernani Braganza, City Tourism Office at GSO. Subalit tulad ng alkalde, mukhang mabubura na rin ito sa alaala. Tamang-tama sana ang lokasyon ng nasabing museo. Nasa gitna ito ng wharf at halos lahat ng turista ay makikita o makakadaan dito. Sa mga display, malalaman mo ang iba't ibang species na matatagpuan sa 100 Islands. Narito din ang mga memorabilia ng mga sikat na tao na nagtungo dito. Ang 100 Islands ay dating pambato ng Pilipinas sa mundo noong ito ay mapabilang sa 8 Wonders of the World. Subalit dahil sa kapabayaan at kawalan ng sustaining activity para sa mga isla, nagsilbi na lamang itong pasyalan at kuhanan ng litrato. Ang tunay na ganda at alindog ng 100 Islands ay unti-unti nang naglalaho. Simula nang i-turn over ang management nito sa City Government of Alaminos, nagsimula na itong ma-commercialize. Ang Pinoy Big Brother House at ang Governor's Island ay nabalahura na ng tuluyan. Hindi na rin na-improve ang mga pasilidad nito at maging sa mga isla ay parami ng parami ang mga eyesore na istruktura at basura dito. Nagkaroon din ng mga dinikit-dikit na isla na isa pang sumira sa kalikasan dahil halos mga limestone at corals ang ginamit sa konstruksyon. Vange Padilla para sa Pangasinan Watch. Masayang-masaya naman ngayon ang mga kawani ng munisipyo ng Sual dahil makatatanggap na nga sila ng mid-year bonus. Ang ibang detalye sa report ni Vange Padilla. Tuwang-tuwa ang mga empleyado sa munisipyo ng Sual sapagkat pirmado na at kanila nang matatanggap ang mid-year bonus. Hindi umano ito inaasahan ng mga empleyado sapagkat noong nakaraang taon ay nagkaroon pa ng paghaalis ng ibang kawani at nabawasan pa ang kanilang year-end bonus dahil sa problema sa pondo. Ngunit ngayon ay malugod na inanunsyo ng Municipal Treasurer na tatanggap na nga sila ng bonus kaya't nabuhayan sila ng loob. Ang munisipyo ng Sual ay isang first-class municipality, subalit sa laki ng minanang utang ni outgoing Mayor John Rodney Arsinue, malaking bahagi ng kanilang Internal Revenue Allotment o IRA ay napupunta lamang sa loan amortization. Mula sa mahigit 100 milyong piso ay napababa na ng munisipyo sa 10 milyong piso na lang at mababayaran na ng kompleto ang nasabing utang sa susunod na taon. Vange Padilla para sa Pangasinan Watch. Patuloy pa rin ang ginagawang pag-anyaya ng Philippine Red Cross na magbigay ng dugo ang mamamayan at sa Biyernes ay pagdiriwang ang World Blood Donor Day. Narito ang report ni Louis de la Vega. Idaraos sa Hunyo 14 ang ika-10 anibersaryo ng World Blood Donor Day kung saan layunin nitong palawigin ang kamalayan ng publiko tungkol sa paghahandog dugo bloodletting.
Isa rin sa malaking objektibo ng pagdiriwang ang lubos na pasalamatan ng mga nagboluntaryo upang makatulong sa pagsagip ng buhay ng mga nangangailangan. Tinatayang mayroong 72 milyon na ang nakapagbahagi ng dugo sa buong mundo at 60 bansa naman ang kabilang sa proyektong ito. Nalulugod namang makibahagi ang Red Cross Pangasinan Chapter upang maging parte ng malawakang selebrasyon. However, the celebration itself, with the theme of Give the Gift of Life, Donate Blood, we would want to strengthen the gratitude given to the donors who yung kanilang pagbibigay ng dugo. Hindi lamang po isang bag yan or 450cc yan ng dugo. It's the gift of life. Hindi mo lang nadugtungan ng isang oras, isang araw, yung buhay ng isang tao. Napakalaking bagay na yun, na regalo mo sa kapwa mo. Sinasali o hinahalo sa mga reactive or questionable blood units. Dagdag pa ng organisasyon na ang perang nililikom sa mga kumukuha ng dugo ay hindi kabayaran para sa donasyon, kundi sa isinasagawang proseso at screening ng mga ito. Yung atin pong pakiusap din sa mga kumukuha ng dugo, yun pong binabayaran nila is not the blood. Wala po tayong binibentang dugo. Again, I say, voluntary po yung blood donation, so wala pong binabayaran dun sa dugo. Ang babayaran po nila is the processing and the screening fee. Screening fee covers tests for hepatitis A, hepatitis B, and hepatitis C, HIV, malaria, syphilis. Para sa mga nais mag-donate ng dugo, narito ang mga paalala at alituntuning inihanda ng Red Cross. Maaari ring bumisita sa kanilang website upang malaman ang iba pang mga kakailanganin bago sumailalim sa proseso. O kaya naman ay magpunta sa pinakamalapit na tanggapan upang humingi ng brochures at direktang impormasyon. Samantala, ipinarating din ng Red Cross ang kakulangan ng inventaryo ng dugo sa lalawigan na pumapatak lamang sa 39, kung kaya pinahalalanan ang publiko na sumuporta sa magandang krusada. As we always say dito sa blood center, ang technology natin hindi pa tayo nakako. We still do not have the technology na pagbukas mo ng faucet, blood ang lumalabas, type O, type A, AB. So pag ang tao na kailangan ng dugo, ang kailangan mo rin kuhanan, tao rin lang. Wala pa rin tayong medications or other derivatives na laboratory-based na makakakuha nung composition or nung importance ng dugo sa kalusugan ng tao. So, tayo pa rin lang ang pagkukuhanan nun. We are strengthening sana yung advocacy on voluntary blood donation. Nandito lamang po ang Philippine Red Cross, hindi donate from, again, 8 a.m. until 5 in the afternoon. Every day po ito, Monday to Sunday. At kung mangailangan po kayo ng dugo, maaari niyo po kami tawagan sa 515-4599. Or you may go directly dito sa ating opisina sa Blood Center, Herrera Perez, Boulevard, Dagupan City. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Nababahala naman ang maraming maliliit na negosyante sa inilabas na Global Assessment Report ng UNISDR. Alamin kung bakit sa ulat ni Louis de la Vega. Kasama ang Pilipinas sa ilang mga bansang napag-aralang may pinakamalaking pinsala sa negosyo kapag tinamaan ng bagyo. Gayon din ay kabilang ito sa mga nangungunang apektado ng isang di pangkaraniwang buhawi. Ito'y bahagi ng isang resulta ng kauna-unahang pag-aaral na isinagawa ng United Nations International Strategy for Disaster Reduction ukol sa high-risk ng mga bansa pagdating sa negosyo. Ang Global Assessment Report o GAR ay isang komprehensibong pagsusuri sa mga likas na peligrong nararanasan ng isang bansa. Masusi rin itong tinitingnan kung paano nakatutulong ang pampublikong regulasyon at pribadong kapital sa paghugis ng sakuna. Marami ang naalarma sa balita, partikular na ang maliliit na negosyo. Kami na maliliit na negosyo, syempre, apektado kami kasi dito lang namin kinukuha yung pinanggagastos, pinagpapaaral sa mga bata, kahit kami apektado. Ang isa naman ay hindi naiwasang manawagan sa mga kakaupo pa lang sa politiko, partikular na ang acting mayor ng Dagupan na si Belen Fernandez at Congresswoman Manay Gina de Venecia. Talaga, dito talaga ang bagsak ng tubig. Kailangan ang
ang namamahala dito sa Dagupan, lalo na yung congresswoman na si Gina De Benicia, saka si Mayor. Kaming Mayor Belen Fernandez, ito ang sikasuhin nila. Papaparelisa ang negosyo dito sa New Matong sa Casaminis. Nasambit din ni Ginoong Alipio ang maaaring maging apekto ng bagyo sa kanyang negosyo. Siyempre, apektado ang mga pisto dito. Pag dumating yung dilubyo, kawawa kami. Kawawa ang mga tao. Ay siyempre, pag nag-push yung pisto, anong bibiliin nila? Di wala. Samantala, inihayag naman ng Pag-asa kung gaano sila kahanda sa mga ganitong sitwasyon. Una, information campaign kami, disseminate namin yung weather bulletins o weather forecast sa mga radio stations, sa Governor's Office, Mayor's Office, ganyan, para yung mga tao may inform sila about the incoming typhoon kung sakali may parating na typhoon. Nakabase ang assessment sa Pilipinas sa kahinaan umano ng mga infrastruktura at gusali na maaring tamaan ng bagyo, gayon din ang kalumbutan ng lupa, kakayanan ng ekonomiya na bumawi at pumangon, at dami ng populasyon na maapektuhan. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Dapat na nga nating ihanda ang ating mga kapote at bayong dahil ayon sa Pag-asa ay opisyal na pumasok ang tag-ulan. Ready naman ba ang iba nating mga kababayan? Alamin sa kwento ni Mayan Garcia. Kapansin-pansin na nakararanas na ang ilang bahagi ng Pangasinan ng mga pag-ulan at makulimlim na kalangitan. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, hudyat na nga ito natapos na ang summer at opisyal nang pumasok ang tag-ulan. As per Pag-asa, nag-start na ang tag-ulan officially this week. So, inaasahan natin na maulan na. Dagdag pa nila, asahang magkakaroon ng 20 hanggang 22 bagyo ngayong taon. Hati naman ang naging reaksyon ng ating mga kababayan sa opisyal na pagpasok ng tag-ulan. Ready na ako sa tag-ulan. Kaya nga may payong na ako diyan. Dapat umulan na kasi masyadong mainit. Kawawa na ako dito, basta na ang likod ko. Bali ako, pabor ako sa tag-ulan kasi sa halaman, hindi na kailangan diligin pa na manggagaling pa sa mga Kaya ang gagawin ko na lang, puro tabas na lang ng damo. Kasi malaking abala rin yung pagdidilig. Kaya malaking tulong yung tag-ulan. Ayoko ng tag-ulan, mas maganda pag tag-araw. Ang hirap kasi pumasok pag umuulan eh. Tsaka boring pag tag-ulan, walang magawa, walang gaming. Ready ka na ba ate sa tag-ulan? Di pa. Bakit? Kasi hindi na yung halo-halo. Tsaka soft drinks. Sinigurado naman ng PDRRMC na handa ang buong lalawigan ng Pangasinan para sa mga darating na sakuna. Hinikayat din nito ang mga Pangasinense na magtulong-tulong para sa posibleng pagdating ng mga sakuna. Ang hinilang namin sa ating mga kababayan ay sa kanilang mumunting paraan ay makakatulong sila para maiwasan o maibsan yung mga epekto o masamang epekto dulot ng pagbaha, tulad ng yung kanilang mga basura, wag lang basta-basta itatapon, yung kanilang mga kanal dapat linisan, yung kanilang mga backyard linisan nila para in case na umulan, tuloy-tuloy ang tubig. May dadaluyan ito palayo sa mga residential areas. Ingat at paghanda, yan pa rin ang pinakamabuting susi upang makaiwas sa mga sakuna na maaaring maidulot ng tag-ulan. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo, at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si AJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.